you affordable recipes. So for today, bibigyan ko ulit kayo ng isang negosyo idea, which is the Ube Decadence. So tara, simulan na natin! Okay guys, so ang first step natin is tutunawin natin itong 1 cup of gulaman powder sa 1 cup of water. So, kailangan hindi siya mainit or malamig. Yung tamang temperature lang para hindi siya mamuo. Okay? So, after natin tunawin yung ating gulaman powder, punta na tayo sa step 2. So, ito yung ating mayonnaise na lalagyan natin ng Ube Decadence. So, ang gagawin natin is mag-grate tayo nitong ube natin. Ilalagay natin dito. Okay? So, kailangan yung ube nyo is chilled siya. Okay? Or matigas. So, kung paano gumawa ng ube, lalagay ko yung link sa description box ng video na to. Kasi pinakita ko na before sa aking video kung paano gumawa ng ube. So, grate lang natin siya. Nahirapan ako, so ilitan ko siya. So, grate lang tayo. Grate. Tasin ko lang ito. Okay. Yan. So, okay na to. Ito na yung ating pinakamagiging toppings ng Ube Decadence. Okay? So, proceed na tayo sa step 3. Okay, so yung ating dinero with grated ube, nilagay ko muna sa freezer habang ginagawa natin yung third step natin. Okay? So, papainitin na natin yung ating evaporated milk dito sa ating lutuan. So, mahina-mahina lang yung apoy. Okay? Steam. Super hina na lang lang. And then, so, kapag napansin nyo na medyo umiinit na siya, ang next natin na ilalagay is yung ating white sugar. Okay, so ito yung ating white sugar. Ilalagay na natin siya. Tuloy lang natin. Next natin na ilalagay yung ating all-purpose cream. Natin yung ating all-purpose cream. Okay. So, kailangan hindi siya kumulo. Kailangan hindi na okay, so after ng all-purpose cream, ito yung ating gulaman. Ilagay na rin natin. And, nalagay na ulit ito. Lagay tayo ng 2 teaspoons of vanilla. So, ayan, pag nakita nyo na medyo may bubbles na siya ng konti, ayan, pwede na natin patayin yung ating apoy. Patayin na natin. And then, transfer na natin tong ating mixture dito sa ating llanera with grated ube.
So, ito na siya. Ilalagay na natin siya ngayon sa freezer for about 2 hours. Guys, so after 2 hours sa freezer, ito na ngayon yung ating Ube Decadence. So, iti-transfer na natin siya ngayon dito sa ating lalagyan. Okay? So, ito muna maliit ang i-transfer natin. So, para mas mabilis siyang matanggal, babad muna natin siya dito sa tubig. Yung ilalim niya. Yan. Para mawala na yung lamig sa ilalim. So, lagay na rin natin ito sa dito. Then, gamitan lang natin ang kutsilyo, yung gilid niya. So, ito na siya. Okay, so transfer na rin natin yung isa. Ito na rin natin yung gilid na kutsilyo. So, ito na siya, guys. Ayan. So, ngayon, lalagyan na natin siya ulit ng toppings na ube. Okay? So, mag-grate ulit tayo na ube. So, again, guys, yung link kung paano gumawa ng ube, ilalagay ko na lang sa description box ng video na to. Okay? Ayan. Bahala na kayo kung gaano kadaming ube ang gusto niyo pang ilagay sa ibabaw ng inyong Ube Decadence. Guys, ito na ngayon ang ating Ube Decadence. Tapos na natin siyang lagyan ng topping sa ibabaw. So, ito na yung pinaka-final product niya. So, I'm sure na magugustuhan to ng mga customers nyo at papatok kung gagawin nyo ito. So, yung gagawin ko, guys, is optional na lang para mas maging attractive yung inyong presentation, yung inyong Ube Decadence. And at the same time, ako kasi mahilig ako sa cheese. So, lalagyan ko siya ng konting cheese. Okay? So, hindi ko muna siya ide-diretso dito. Mag-grate ako dito. And then, after ko mag-grate dito, tsaka ko ngayon i-distribute dito sa ating Ube Decadence yung grated cheese. Na siya. So, I hope nagustuhan niyo yung video natin ngayon. Kaya kung like yung video natin ngayon, please like nyo na rin tong video na to. And kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell. Okay? Thank you!